Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline karon nga adlaw, Biyernes kita, Setyembre 3, tuig 2021. Aksyon Hotline. 113 na lang, 113 days to go before Christmas Day, kag 120 days ang nabilin kag ato naman abi-abiho ng pagsunod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Puning tuig 2022 nga perti ka mainit ini since nga may ara sang eleksyon nga paabot kita kapag gayunon diri sa pungsod Pilipinas. Ang nami pagid since nga may ara sa presidential election, sigurado subong damo katayada nga magpapili. Aksyon Hotline. Pero sino man ang inyo namutan, inatanan may baluan ta kumadayon ang ila plano pag-abot sa bulan sang Oktubre. Nga mo ini ang ginschedule sang COMELEC nga filing sang Certificate of Candidacy. Aksyon Hotline. Sino nang inyo manok may ara na kamo manok da? Daw derby ba? Daw pasampok lang, no? Aksyon Hotline. Uy, may ara pala mga updates yung diri sa syudad sa Bacolod. Amo ng mga balantayan nyo in terms of politics. Ano ka matuod ini? Bacolod City, hodogin, ano-ano malang imo nga gin samo nga pansit man, no, portiya, na hindi na maintindihan. Aksyon Hotline. Galing tiya muna, sa politika, waay kasang permanente nga abyan. Sa politika, wala ka, hindi ka magkasiguro kung sinong loyal sa imo. Because, at the end of the day, sa eleksyon iya, mga ka-aksyon, hindi mo pa masiguro kung sino ang maengkwentro sa imo. Pag abot sang tiyempo, kung magbungguan na yung inyong interes, di may ara ginaya, no, sang makontra, whether you like it or not. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. No, ari sa aton nga mga ka-aksyon ho, ang mga update nga aton hambalan karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Update angot sa pila ka mga individual sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19, nagpangabay nga hindi na pag-extract sa ila puruyan. Uy, pero may update sini nga aga, hodo nagpasugot naman. Aksyon Hotline. Haya ni Police Staff Sergeant ni Pumusino ginbisita ni Mayor Bing Nadia kagabi. Aksyon Hotline. Tag, meeting sa PDP laban buwas kung tani nga adlaw ay way madayon nanutabo ini hindi madayon buwas nga adlaw Setyembre 4. Aksyon Hotline. Mga detalye ni batayan sa padayon ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Friday presentation kita September 3, 2021. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero sa aton nga mga ka-aksyon, it is my pleasure diri naton sa Aksyon Radio Bacolod for having Secretary Mark Villar on the line. No? Kasama natin yung
tiglikom kung sa aton sa Ilonggo pa. The Secretary of the Department of Public Works and Highways, ara sa aton nga linya. Secretary Mark, magandang umaga. Welcome po sa Aksyon Radio Bacolod. Ang inyong greetings sa mga taga Bacolod at taga Negros Occidental po. Magandang umaga po. Salamat at sa lahat po ng ating tagapakinig sa Aksyon Radio Bacolod. Maraming salamat at magandang umaga po. Aha, thank you so much for the time, Secretary. Secretary Mark, tinatawag po nila silent worker. Ang tawag sa inyo kasi marami kayong ginagawa. Pero lalo na't hindi po ito na ibabalita kasi wala namang press releases coming from your office. Pero pakikwento naman po kung ilang kalsada, tulay, evacuation centers, at iba pang infrastructure projects like elevated highways na po ang nagawa sa ilalim ng inyong pamahala sa DPWH sa Duterte administration sa buong bansa po. Opo, salamat po sa pagkakataon na may bahagi ang ating mga accomplishments sa DPWH. At ako naman, style ko talaga yan na nakatutok talaga sa trabaho. Pero alam ko naman na kailangan talaga natin na kailangan malaman ng ating mga kababayan kung saan napunta ang quiz nila. Kaya sa ngayon, nais ko pong i-report na ang DPWH ay nakagawa na po ng mahigit 29,000 kilometers ng road na constructed, maintained, widened, rehabilitated. Meron din tayong nagawang mahigit 5,900 na bridges. At dahil tayo po ay prone din sa mga kalamidad, lalo na po ang baha, nakagawa na po tayo ng mahigit 11,000 na flood mitigation structures. At para sa ating mga magsasaka, meron na po tayong, marami po tayong nagawang farm-to-market roads. Halos 1,800 kilometers ng farm-to-market roads. At para sa ating mga estudyante, more than 150,000 classrooms ang were built and constructed. At dahil minsan, ginagamit po itong pag may kalamidad, ginagamit po ang mga classrooms bilang evacuation centers. Gumawa na rin po tayo ng evacuation centers, 222 evacuation centers na existing at may 105 ongoing. At nung pumasok po kami, wala pang evacuation centers at all. Kaya sa ngayon may 222 at least hindi nagagamitin itong mga classrooms as evacuation centers. Opo. So, ano-ano po ang mga ongoing projects at inasahan na matapos bagong bumaba sa pwesto ang Duterte administration sa 2022 po? Marami po. Dito po una po sa Luzon, meron po tayong Luzon Expressway Network para yung north to south, mababawasan yung travel time in half from 20 to 9 hours. Kasama po dito yung mga natapos ng mga stage 3, yung malapit na rin matapos yung connector, yung extension ng South Luzon Expressway, yung Cavite Laguna. Pero pati sa Visayas, meron din pa yung Bacolod Economic Highway sa mga flagship projects natin. At sa Mindanao, meron po tayong mga projects katulad ng Pangil Bay Bridge, ng pinakamahabang bridge sa buong Pilipinas. So marami po tayong mga projects na ongoing at gusto talaga natin na substantially completed sa term ni President Duterte. Yes. Sa mga proyektong ito, Secretary Mark, kagaya ng Build program na ipanangako po ng ating Pangulo, ilan pong trabaho ang nagawa at paano pa ito nakatulong sa mga tao ngayon? Panahon ng pandemic, alam natin, natigil ang hanap buhay po. Dahil napakalaki ng volume ng projects na ginagawa ngayon dahil sa Build. Ang increase halos hindi lang doble, hindi lang 100%, 200% increase from 2016 to 2020 kumpara sa 2011 to 2015. Kaya malaki po ang percentage ng labor pag may mga projects. Kaya from 2016 to 2020 nakapag-generate po tayo ng 6.5 million jobs para sa ating mga kababayan. At ang target po namin this year is maka-generate ng 1.6 million jobs na kailangan natin, lalo na nasa gitna tayo ng pandemya. Marami na wala ng trabaho. Kaya nakatutok din kami dito sa mga infrastructure programs. Ito talagang paraan para magkaroon ng trabaho ang lahat. You did mention a while ago about the Bacolod Negros Economic Highway. Ano po ang status nito sa ngayon, Mr. Secretary po? Ito magandang project po ito dahil ito ay almost 50 kilometers and concreting and
may dalawang section po, yung Bacolod section at yung Talisay to Victoria section na may habang 20 kilometers at 19 kilometers yung Bacolod section. So sa ngayon, magandang balita, 60% na rin ang natapos. At pag natapos po ito, malaking ginhawa po para sa mga galing sa North and South na papunta sa Bacolod Silay Airport. Opo. Alos 20,000 day ang projection ng ang gagamit po sa Banat. Aha. Isa po ang Candunig at Tuslao to Basay Road na ito po ay nagtatraverse doon po sa mga bukirin doon sa area. Ano po ang latest dito, Mr. Secretary po? Opo, ito po ay isang kalsada na magkoconnect yung Negros Occidental sa Negros Oriental. Marami pong munisipalidad na dadaanan. At magandang balita po dahil sa ngayon, ito po ay 83% completed. At on track naman kami para matapos ito by March of 2022. Sir, ikaw po ay palaging pinupuri ng ating Pangulo at sinasabi na pag ikaw ay tumakbo bilang senador, mananalo ka daw, sabi niya. May plano po ba kayo, sabi ng Presidente? Una, nagpapasalamat po ako kay President Duterte dahil sa tiwala niya sa akin at dahil naging bahagi po ako ng kanyang vision, yung Build program. At ako naman po, marami pang kailangan tapusin kaya nakatutok muna ako sa trabaho. Pero syempre, open naman ako sa lahat ng options. At syempre gusto ko rin tumulong sa build kahit sa susunod na administrasyon. Pwede ko rin gamitin ang kaalaman ko para tumulong. Kaya open naman ako sa pagtakbo sa 2022. At siguro pag medyo malapit na yung oras ng filing sa October, magkakaroon din ako ng announcement. Pero sa ngayon po, tutok muna ako sa trabaho at kailangan tapusin muna yung kailangan tapusin. Yes, on that note, Mr. Secretary, maraming salamat po, Secretary Mark, sa panahon na binigay sa Aksyon Radio Bacolod. Mabuhay po kayo. Mabuhay po kayo. Action Hotline! Alas 8:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Secretary Mark Villar sang DPWH. May mga update 60% na ang Bacolod highway ni Blay ning Negros Occidental Bacolod Economic Highway kag pinapagid ka mga development sa mga project under his watch as the Secretary of DPWH. May mga update pa kuno, may mga tutukan pa sila in the coming days. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Estasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang This time check is brought to you by Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ang parte sa politika nga development sa Bacolod, kung kaysado hindi ka makapatingin, inablang siling ha? Makibot ka. No? Pero abi nyo, that is normal. No? Kung may new normal kita, nga dapat ekspektaron sa aton sinisitwasyon because of the pandemic, sa politika, I think mangin new normal man,
nga why mo ginadamgo, why mo ginalantaw bla. Ang iban sila na why gina magsulod sa paminsaron kung nga matabo nga sila mismo magilingkwentroanay. Pero you know, muna gani silang kukaina, sa politika why kasang permanente nga kasumpong. Wala kasang permanente nga abyan o kon kaalyado. Ang permanente lang yang ara sa politika, interes. Amo nang permanente sa isa ka politiko nga ang nagapapili siya. Ang interes wherein ngayon ang interes nami man tani kung ang iya interes para sa pagbulig kag pagserbisyo sa tawo, then maayon na siya. No? Pero kung ang interes mo yung makadaog kag magpungko sa pwesto kag mangkaka kung ano ang pwede mo makakati, that is another thing. Pero pakarunan ko na, good morning, anay kay Ophelia Galero Arce, gamonitor siya sa Isabela sa Barangay 9, ang family, Villatora, atamyaw ilang, si Ma'am Christine Minies, Villalobos, gatamyaw gid, Amit Torbila, Dahay Minies, gamonitor man sa Pandanon DSB, harapan si Star Mayo, Jinky de Alagdon, Huma Luminali sa Joy Ilon, Amoroso Dennis Richard Tibor Roma. Tanan niya members ko no sa EFC. Thank you, Gid. Alin Louie Himotia dira sa area sang Linawon. Good morning, man. April Banaag, Huma Lumina, Hil Javier. Salamat gidra sa Hilton, Kuala Lumpur, Malaysia, si Sir Hil Javier. Araman si Ana Sinoro o si Inday Maricel Bes Marandi. Ginatamya ang mga taga-issue dira. Gohoy, ining mga taga-issue kuno sa kawayan, ginatamya man Inday Maricel o si Papa Karimo, day mo tamyawon. Ara magka-monitor si KGR kag Toto Berto. No? Morning sa inyo da. Of course, ang ila Mayor Cutter, si Mrs. Iga-monitor sila. Tunugin niyo lang radyo da para nga makabati sila. Yung Toto Richard Cantere sang away kubalo ko ron nang ginamaniho sa mga taxi. Kagiban pag yung mga taxi drivers nga nagamonitor karon nga good morning sa inyo ha. Pero Ario, ibuyan ko ni anay kay may-ari pagid kita isa ka obligasyon. No sa aton nga mga kaaksyon mangin kaupod this morning may ara kita liwat mangin dinapit nga bisita the incumbent Senator of the Republic of the Philippines. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig po dito sa Bacolod at Negros Occidental. Ang ating pong kakausapin ngayon ang gumawa sa TESDA ng kolehiyo at ng trabaho. Kaya siya pinuring test naman at nahalal sa Senado noong 2016. Trabaho po na ang trabaho niya. Kaya pagpalago po ng magandang trabaho at laging trabaho si TESDA man. Mahigit 500 bills ang resolution na po ang nasumiti niya sa Senado kung saan 82 na ang naging ganap na mga man din po naging batas ang doktor para sa bayan. Kaya lahat po ng gastos sa pagkuha ng kursong medisina hanggang makagraduate, maging doktor at magkatrabaho, libre na po. Hindi nag-absent sa trabaho, perfect attendance sa Senado, walang iba kundi si Senator Joel Tesdaman Villanueva. Senator, magandang umaga po. Welcome po dito sa Aksyon Radio. Bacolod po si Aksyon Art. Hi, good morning, Aksyon Art. Mayong aga sa inyong tanan. Damo gid nga salamat. Senator Joel, nasubok na po ang galing nyo sa TESDA noon, kayang tawag sa inyo ay TESDAman. Bakit nga po ba TESDAman ang tawag sa inyo noon sa TESDA at hanggang ngayon sa Senado, Senator Joel? Salamat po, Action Art. Alam niyo po, natawag po tayong TESDAman dahil dun sa binigay nating daan sa masayang pagbabago sa buhay ng ating mga kababayan mula nung tayo po ay nasa TESDA. Hanggang ngayon, TESDAman pa rin po yung tawag sa atin kasi yung mga batas at programa na isinusulong natin dito sa Senado, ang layunin mo ay magbigay ng magandang trabaho at magandang kinabukasan sa ating mga kababayan. Dahil po sa training na ginawa natin sa TESDA noon,
nasiguro natin na swak ito sa pangangailangan ng ating mga industriya. Kaya yung binanggit nyo nga po, ginawa nating kolehiyo ng trabaho ang TESDA. Kaya pag nag-TESDA ka, mabilis yung trabaho o employment rate, mataas. Tapos dito rin po sa Senado, yun yung ating tinututukan. Magaganda at paggawa at paglikha pa rin ng trabaho yung ating tutok. Opo. Test naman, nalal po kayo sa Senado at nag-number 2 pa. Paano nyo po naipagpatuloy ang misyon ni Test naman sa Senado po? Oo nga, praise God that naging sorpresa tayo noon na 2016 election. Pero ang gusto nating sabihin, hindi po nagbago yung mission ni Testaman at tuloy-tuloy po ito hanggang ngayon dito sa Senado. Yung pagpapalago ng trabaho, magagandang trabaho, ito po ang trabaho at laging tinatrabaho ng inyong lingkod, Joel Villanueva. Yung paggawa at paglikha ng trabaho, may pandemya o wala, importante po yan. Kaya yung mission na tinupad po natin sa TESDA, patuloy natin inaaksyonan para yung binanggit niyo yung mga bumoto noon, 18,459,222. Kabisado ko po yan dahil gusto ko makatingin ako sa kanila mata sa mata na ginawa ko yung trabaho na gusto po nila. Opo. Sa dami po, Senator Joel, ng mga batas na naipasa nyo sa Senado, ano po ang top 3 na pinakapaborito po ninyo? Naku, madami po, no? Mahirap yata yung top 3, pero siguro unahin ko po yung tulong trabaho law kasi matagal na panahon, problema po talaga, action art, yung tinatawag na job skills mismatch. Sa batas po na ito, na ipinasa natin, na naging batas na yan, pinag-uugnay po natin yung training at saka trabaho. Dapat yung training tugma doon sa trabahong kailangan. So yung mga employer po o kumpanya, manggagaling yung training at program dito sa batas na ito. Pag gumraduate po yung ating kababayan, wala po silang choice kung hindi i-hire ito dahil sa kanila galing yung training program. Libre po ito at higit sa lahat yung gustong-gusto natin, garantisadong trabaho. Pangalawa, yung work from home action art. Kasi imagine kung di natin napasa ito bago pandemya. Ngayon, may work from home law, protektado yung manggagawa, protektado yung employers. Ay mga employers na sinasabi ho sa akin, buti na lang napasa kasi kung hindi. Ito kasi yung batas na ito, yung tulong trabaho law ni Testaman, ito yung naging salbabida namin ngayong pandemya. Tapos siguro yung ikatlo action art, yung service charge. 100% service charge sa mga workers ng hotel, ng mga restaurant. Kasi since 1970, pinaglalaban na ito ng ating mga workers. Hindi nila nakukuha yung buo take-home pay dun sa service charge. May kahati pa ho sila. Ngayon 100% na iuuwi na nila ito at lumaki yung kita ng ating mga kababayan. Mr. Senator, test naman po sa gitna ng pandemya. Naipasa niyo po palang Doktor para sa Bayan Act. Ano po ang benepisyong makuha nito ng ating mga kababayan? Ang ganda ho niyan, action art, kasi bago po itong mga nangyayari na ito, sa 3 doktor is equal to 10,000 population ng bansa. 3 sa 10,000. Pero ang sabi ng WHO, ang ideal, 10 doktor sa 10,000. Tapos itong 3 to 10,000, wala pa ho sa lahat ng rehiyon to na nakapokus sa Metro Manila. Kaya yung ibang lugar sa atin, sa probinsya, kawawa naman. So problema talaga itong doktor, no? Kaya gusto natin na maglikha ng maraming doktor at ngayon nga po, batas na itong ating isinulong na Doktor para sa Bayan. Libre po yung pag-aaral ng kursong medisina mula sa tuition fee, uniforme, gadgets, pati ho yung review fees, pati insurance, hanggang po makatapos sila, makapasa sa board exam, may garantisadong trabaho na naghihintay. Meron pong item na gagawin ng DBM, ang DOH, ang LGU para makuha natin yung pangarap po natin na sana dumating na yung pagkakataon. One town may one doctor. Kasi ngayon, 209 municipalities sa buong Pilipinas, wala pa rin yung doktor. So ito, masaya tayo na naipasa na ito. Libre po itong doktor, pangarap maging doktor. Abot kamay na kahit mahirap yung kababayan natin. Yes. Senator Joel, ang trabaho ni Tisdaman, kaya suportado niyo rin po ang National Employment Recovery Strategy o NERS. Paano po ba makakatulong ang NERS para maibalik ang mga nawalang ng trabaho ng ating mga kababayan?
Well, yan po yung ating isinulong. Nagpapasalamat tayo sa DTI at DOLE na tumugon sila sa panawagan ni Senator Joel Villanueva kasi importante yung paggawa at paglikha ng trabaho. So ngayon poponduhan ng 1.14 trillion pesos itong National Employment Recovery Strategy. Inaasahan po natin maglilikha ito at least 220,000 jobs, trabaho po ulit yan, at makapagbibigay ng assistance to about 1.4 million Filipinos na nawalan ng trabaho. Napakahalaga po yan. Ngayon, ongoing yung pagbalangkas ng ating DTI, ng DOLE, sa iba't ibang rehiyon. For example, dyan po sa Bacolod, dyan po sa Panay Island, halamin natin ano ba yung mga industriya na po pwede nating pagtuunan ng pansin at kung saan makakagawa at makalikha ng trabaho. Malaki pong potential ngayon yung sa IT, BPO dahil sa digital workforce na pangangailangan during the pandemic. So, tutukan po natin yan. Kung kailangan ponduhan. Kung kailangan ng training, pasok ang TESDA, magbigay ng libreng training. Yan po yung ating isinusulong itong at sinusuportahan ito pong NERS, National Employment Recovery Strategy. Opo, ang pagkakalam po namin ay techbook graduate din kayo. Ano po ang course tinapos nyo sa TESDA at napapractice po ba ang barista ho, Senator? Opo, Aksyon Art, salamat. At kumuha po tayo ng Food and Beverage Servicing MC3, 2012 pa po yun. Tapos, alam niyo naman sa TESDA, every 3 years, nire-renew mo yung lisensya mo. So, kailangan pinapractice po yan. No? Kahit dito sa Senado, yung mga staff ko, pinipilit kong uminom ng kape para ma-practice kayo ang aking pagkabarista. At pag nakita tayo, Action Art, ipagtitimpla kita ng kape. Pero siguro gusto ko lang bigyan diin na mahalaga na huwag natin ikahiya yung tinapos natin na kurso sa TechBook. Dahil unang-una, mabilis makahanap ng trabaho yung mga TechBook graduates. At tayo bilang TESDA man, gusto lang naman natin masiguro maayos yung training, makalikha ng magandang trabaho at nang sa ganon magkaroon ng magandang buhay ang ating mga kababayan. So, mula sa TESDA hanggang sa Senado, ang trabaho niyo, Senator Joel TESDA Villanueva, job well done po. Meron po sana akong karagdagang katanungan, kaya lang wala na po tayong oras. Sir. May mensahe po kayo sa mga kababayan natin dito sa Bacolod at Negros Occidental, Senator Joel Villanueva po. Well, salamat Action Art sa mga kababayan natin sa Bacolod at Negros Occidental. Isa lang po yung aking mensahe. Mag-ingat po tayo, mag-ingat at mag-ingat. Yan lang po ang aking mensahe. Patuloy ko kayong pinapanalangin sa aking personal na panalangin. Huwag po tayong bumitaw sa ating pananampalataya sa Diyos sapagkat hindi niya tayo iiwan, hindi niya po tayo pababayaan. Muli ho, madamo gid salamat and God bless you all. Senator, maraming salamat po. Thank you po, Action Art. Action Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:39 na. Okay? So, muna, puno-puno kita ang atong schedule today. Anyway, good morning. Dramay lang nga pag monitor ho kay Toto Unyot Badahos. Nyot, musta ka na? Pati ko manughilot ka na sa hinigaran. Nyot, monitor lang kami isang bata ko si John Paul Badahos sa Barangay 3, Hinigaran. Okay dala ka na nagatiner Hinigaran nyo. Ito ay ka na plano maglagaw di balik sa Bacolod. Action Hotline. Ayos! Now, ibubo ko lang ni Guro, maiban lang ko kay para at least pagbalik ta karon i-update ko lang kay nagligad to may ara sa mga nagpositive lang. Kundi may result nga nagwa nga may positive yapon nga cases sa Bacolod sa COVID-19. May pila ka mga individual nga nag-ayo sa EOC kung pwede sa balay lang nila sila ma-isolate o kung dito lang abi ma-home quarantine. Pero ang EOC hindi mag-allow sini sa ila. Pero ang update sini nga aga i-check naton karon sa extraction team head nga si Sir Ernie Pinida kay pag-intindi ko today kuno do nagpasugot naman aber ibaloon ko lang nagkaron sa aton sini nga pag panumbalik ka. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag Standard time. Ayos pabalik na rin sa aton sining nga pagpangragad. Itamyaon ko lang yung jutay na bilino para maka-sailo kita gilayon sa iban paginaton nga mga topiko. Si Madam Huma Lumina gali Pari Noel Zambales. Siling niya, pre, good morning, mahawta. Sudan ko tinulang nga lagaw ko na meet sa sudan mo pari. Pari Noel Zambales kag sa mga kaberks nga kaupod permiya. Salamat sa inyo ha. Action Hotline. Melanie Calvas. Good morning, Bacolod. Sige. Good morning, man. Raquel Villafuerte Martinez. Nya good morning, Aksyon Art. Monitor lang kami diri sa imo program sa Alangilan, sa Puruksais, sa Tasoy's Farm. Sige. Tasoy's Farm. May timpo makalagaw kita to Action Hotline. Si Alex Montesa raman. Kano Oreta, good morning. Watching, monitoring in your program.
Okay. Ara ka na nakabalik ka na sa Moises Padilla o adra ka gatinera sa mong bro? Morning sa imo da. Action Hotline. Raymar Hicano Haliasgo. Sa Nakastiliana sa Barangay Lupa, kuno o Sitio Lupa, Barangay Sagang. Family Haliasgo, Hicano, Salvatierra Robles, Cabalpin, Kagtapayan, family. Ayos good morning. Stay safe always. Have a blessed first Friday, everyone. God bless and more power. Ters Vergara Sanso. Good morning, man. Maria Teresa Hopilinia. Ara si Sis Zidlav Valdeso. Balis ka dito, Zidlav ang guan niya. Great Kuno Valdez family from Barangay Napolis, Bago City. Ara man si Giselle Franco. Nya, good morning, Aksyon Art. Congratulate ko lang mga board passers sa RSW kay G. Lagon. Okay Congratulations sa inyo. Hel Javier, may agaman. Thank you, Gid. Arman Rigalado, siling niya may Aksyon Art. Monitor ng amitis program mo sa Montara, Isabela. Ayos, thank you. Araman si Ters Vergara Sancho. George Gargasiran, monitor from Singkang. Action Hotline. Aripa, Chofilo Espanyola Jr. Good morning, Sir Art. Tamyaw lang, tiay saling hostya mamang buning ka monitor tagda hinigaran. Salamat kita, Charo Cruz Santa. Santa apelido mo. Nyaga monitor kami watching from Isabela. Paring Chupoy Magbano sa Macau, China. Good morning. Ginatamya yung Tita El Malusok Pulidario kag retired Major Paterno Turalba. Action Hotline. Mike Jan Samoldi Seba. Sa Moises Padilla sa monitor Martin Aliling. Bro Ronnie Gordon, kumusta ka na bro Halonggid? Lito Dayap, Evelyn Villegas. Watching from Kuwait. Taga Maaw ako, sir. Halong gid permi. Ikaw gid halong ka dira sa Kuwait sa pagtrabaho mo. Action Hotline. Angel Araneta, good morning. Watching from Madena, Saudi. Madena? Okay. Si Adela or Abelia Delfin, good morning. Ara siya sa Lagranja. Si Star Mayo. Oh, hoy. Salamat, gid Ma'am Vanessa, kag Doc Matt Mayo. Hilavier, good morning. Thank you, thank you. Ayos basi nag-start na guro ang meeting ni ni Executive Assistant Ernie Pinida mo nga basi hindi na ma-attender ang aton si Nicole. Kay may sila, may mga reporting naman sila today. I-check lang natin karon dugay-dugay kung ano ang update bala sa kung may mga family ito nga request pila nga dantos sila kabilog da sa area sang Sumago nga sang nga daw ga request nga kung pwede hindi na sila pag ikakason o kung silo bala sa sa isolation facility Sang City. Now, i-check ta kay pero ang siling ni Sir Ernie Pinida nga this morning kuno do nagpasugot naman aber ibaloon ta dudugay. Action Hotline. Okay, so i-check tabi karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Are ang head porting trabaho sini sectoral concern kag tagpamuno man sang Bacolod extraction team na nga bilong sa EOC. Why untat ang trabaho? Siling ko daw ngayon magkonsyal galing daw ay plano. Executive Assistant Ernie Pinida. Sir, good morning. Good morning, man. Aksyon Art, no? Pag sa kapamating sa sining nga programa na may yung aga di kini tanan. Daway bugin matalupangdan siling ko do may plano man nga magkonsyal sa Bacolod. Wala gid. Hindi Sir, i-check ko lang siling ko na ano ang update man kay kahapon ang latest na kuha kuno may nag-request ng taga-Sumag siling nila matiner lang sila puloyan but this morning ang pag-intindi ko ano man nagpasugot na to sila nga i-extract na lang sila. Sir, may team ka nang ginpadala? Aksyon Art no kagabi nang istorya kami ni Kapitan Rodney Carmona
na istorya na nila ang patient. Dayon, sa tuwan ni kagabi, i-extract ng tanin namon. Okay. Galing kay na nagayo sila, nga kung pwede, aga lang nga ni-extract. So, so ang aga pa na ato na to ang ato niya team, no? Pero ang 5 lang action art, no? Kay ang isa na cancer patient, yung husband na mong mabantay sa iya. So, ang 5 ay idalo na to sila sa ato niya facility sa South Health. Pero aside sining nag-request nga taga-sumag, sa iban nga mga lugar, no, ang ining mga nagluwa nga nag-positive lately, yan na-transfer o na-extract na ni sila tanan sa balay nila sa no? May anak kita ng mga backlogs pag sa Japon, nga ready for extraction. Kaya ang ato niya procedure sini, nga once nga nag-resist siya, nag-refuse sang extraction, ginabalik ka na sa ato niya barangay. No, ang ato niya barangay in charge, ang barangay official, ginakantuan sila, kaya gina-persuade, no, ginaululuhan. Na kung pwede, makapod lang, no, para na hindi na maglakta ang virus. Pero kung mag-resist pagyapon, mag-refuse pa pagyapon, kamo na ang timpo nga ipablatter natin. Ang ito nga ni, nablatter na. Okay. Tigalin, kaya ayok pagkita natin na kapitan, kaya nadalaman sila, nalailuman sila. Okay. Nandi na ubon, ato niya pagkumbinyo siya, sa ila, nag-support sila, no? Okay. Wala nga, before sa instruction, ginapasa, ginason sa may barangay. Kasi barangay, ang may lapit na relasyon sa ila, pag makakilala sa ila. No? So, but in so far, sir, no, since nga, lately ni, why magkamuyas ang gin-refer na sa City Legal Office, nga daw nagpasaway, nga daw nag-insister, nag-resist, nga hindi sila magpasugot, nga dalon sa bahin sa isolation o quarantine facility. Why pa man ang CLO, no? Singin pa sa kaso so far? Kaya na sa rebel ni Dr. Attorney Ban Incabo. Okay. So, wala ko sa buo kung kung kamusta na. Saka after sa imo niya, kung di man lang sila pagpa-blatter nyo, i-refer nyo na mo dito sa CLO. After tong pag-blatter, si CLO na ang bahala kung ano niya. Okay. Nagpangita na sila ng mga datos pagid, mga data pagid nga nga ginapangayo nila. Sa barangay. No, kaya ang barangay ang mo ang complain. Kaya si barangay ang mo ang nagakadto sila istorya ko, no? I see. Ang ato niya barangay Bihers, bala, kaya kung hindi sila mo po sa ato niya barangay Bihers, ang barangay official ang barangay captain, amo ang nagalit sa istorya sa ila. I see. Pareho sila yung natabo sa sumag, bala. Kaya ang malami, kaya nag-upod siya. Very good. No, at least, why tayo zero backlog daw? Why isang backlog in terms sa parts ang taga-extraction team? Nga daw ay makuha? So far, subong may harap pa nga for extraction sa mga adlaw. Wala makuha agapon, pero for extraction sa mga adlaw. I see. Well, congratulations. Ganda nami itong imo nga Animal Summit nagligad. Kag ang pagpangkapon kag ibang activity sa kuan sige-sige ni sa sininga Domingo, sir? Kay Sabado niyo, ang kutob tubla nagpa-register para hindi mag-dagdag dito kay tungod nagapa-quantified observe kita sa protocol. Batch by batch na lang. Hindi nga Sabado, may una pulo. Basta importante may grupo na sila ang daw voucher na nga mo present nila nga mapakapon na sila. I see. So ini nga Sabado may ara kita pulo no nga una nga batch kina-fixa na sila kaya na-register man sila mo may number siya kung ginarihat. Okay. So nila na sila nga schedule sa mga Sabado. Sa Sabado naman. Meaning continuous na siya tonight. Okay. Kaya ang city government nag-allocate budget, no? Senior Bing nag-allocate budget. Nga good 450 ka mga ahead sa ka ido, no? Kung nag-puring. Ang iban, the rest niya,
may mga animal advocate nga nagadugang pag itinada, no? Dugang sila na mapadugang sila, pakapon sila nakadyat. Okay, pero okay. Ang first 50 allocated na yan sa siyudad. No? Sige. Anyway, thank you gina sa imo sining time maginatag karon nga. Pero by the way, ang kundi nagligad to nagpagwa na sang August 29 may latest gili nga SRP ang DTI. Ang price monitoring unit naton sir, sige magyapon na libot na sa market no. Oo, active na gyapon ang aton nga mga price monitoring unit sa merkado pag ang gina-consolidate na sa every weekend, no? Okay. Monday para na dayon ma-post na dayon namon ang result, ang prevailing prices okay, sa mga basic necessities and commodities. sige. On that note, Sir Ernie, salamat gid kag good morning sa imo. Thank you man, Aksyon Artig, mabuhay ka. Aksyon Hotline. Mr. or Executive Assistant Sir Ernie Pineda, no, nagpasugot man kuno kay ang lain sila kung parinabla positive ka dason by schedule nagkantong extraction team kung hindi kaya magkuan, hindi ka magupod, pwede ka makapangatubang sang kaso kung inali i-filean ka kaso sang taga CLO. Alas 9:03. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. The biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo,
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter. Aksyon Hotline. Ayos sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:15 na. Hindi madayon ang meeting sa PDP laban, no? Galing kay si Attorney John, may meeting siya, Attorney John Orolabla, no? Kaya kabalukati, siya ang gin-invite kung tani, diris pagtililipon sa diyaman ng PDP laban, no? Kay kada isa may ara man ga-claim nga silang dapat kilalahon sa mga members nila as officials, halin sa nasyonal, nga kinamog nila, ti sa lokal kung kaisa di, kung member ka sang political party, nga ni kundi dalahig kay, no? Sino kilalakon mo kag din kaya maupod karon abe? Galing kay kaina do may ipasa ko lang si Mo Doors kay basi kon okay naman si Attorney John Bara. Ingagawon ko lang siya para magka-update kita. Kaya pag intindi ko do tulay pa ni kun maistorya pa kuno dito sila sa nasyonal mo. Kabay pa no nga kunta ni makuan nila masetol
Manny Pacquiao ni nga wing kag kusi wing mo. Oh, ay sad dia. Politika, no? Bagang-bagang na. Pero siling ko ang pinaka-the best kang interesting man Bacolod City, ho? Action Hotline! Man kung matuod ng mga nagaguluha ng mga balita subong sa mga barangay, ini sadya nimo kung ikaw ning kapitan nga why ka expect nga mo ning matabo ng kwentuhan. Ay lingin ulo mo ni kung ning ka maupod. Okay, ti ko kung matabulon sa imo man amigo mo. Action Hotline! Morning lang galit na kay Romer Arsaga. No? Romer Soriano Arsaga nga nag-monitor karon nga aga. No, thank you gidra Romer sa mga nag-monitor. Basi ko na may nagpanawag naman siya. Ang isang nga balantayan naton sa probinsya ti maengkwentro gid si filing sa COC galing ti mabalaan na sa October, no? Kay may plano si attorney dyan ako din sa report ka magpapili governor sa probinsya pating isa nito kay ipoy-ipoy pa man kag daw hindi man magpadakop buhi mo siling ya why pa na ya kapila man ko nadamo man ng tabo nga nagparehistro kaagi ni siya parehistro sa ilog gali mo sang una ang registration niya kaagi magani nga aras kanduni si attorney dyan kaagi ni siya parehistro sa ingiabuto nga dito sa kanduni ti pwede malana kay may mga property mas lato mo pero this time sa Salvador Benedicto siya, no? Sa Salvador Benedicto ilan na wonta kay kung doon niya matabo kwan siya may kwentro siya sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Tigaling nga muna, siling ni Gov, hindi ka man makapilit hindi ka man makapili kung sino ang inkwentrohon mo. Amo ginaya sa politika, na why ka bala sang hindi mo bala mapulong kung ano ang sitwasyon gid. Ibalikan ko lang si Cap Carmona, Aksyon Doors, basi matawagan mo si Cap Carmona. Parang ma-check na to kung nadayon gid ang pag-extract bala to sang nabili na family. Kay silang ni Sir Ernie, kung doon nagpasugot to kaging kantuan na sang team niya karon nga aga, kay kabalukag ginpadala pa tong sample nila sa Genome Center. Man kun damo bala kay very contagious mo amon ang isa sa maginalantaw kun ang nag-igo sa imong variant Delta, no? Delta variant sang COVID. Ti galing ini nga process nagalawig kung kaisa tag isa ka bulan before nga magbalik ang result. Ti kung kaisa ayon ang tawo antes mo yang nga ikwan ayon ang tawo or patient antes magabot ang resulta na amo ni dapat kung tani ikwan diho dalon di siya pabutangan ni tani sa DOH sa National Government sa Genome Center sa aton man. Online sa hotline. Pero i-check ko lang kay Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag kung anong latest dira sa lugar niya. Kap, good morning si Aksyon Art live dito subong sa Aksyon Hotline. Good morning, Aksyon Art. Nawag sa talaga palamati sa Aksyon Radio. Salamat kay Kap sa time. Nagtawag ko liwat sa imo kay kaina si Sir Ernie, hambal niya. Daw okay na kuno ato bala ang mga patient to nga damo tong member sa family nga nag-positive sa swab test kag in fact siling doktor sulungon duging padala ni sa kuan ang sa Genome Center ang specimen nila or isa dira sa ila. Anong latest Kap na extract na sila siningaga? Na-extract na sila no ang lima sunti ang gawa sa dala sa facility doon ang gawagin home quarantine ang mga asawa kay ang asawa ni cancer patient may mga bulong nga mga importante nga red blood hindi nag-request sila sa EOC nga ma-home quarantine kaya muna ang gawa na bidin ang hindi maging kuha. Okay. So hindi naman pwedeng dalon mo siya kaya ang banay man mo matatap siya mo no? Sir, ang yang banay matatap siya. So, kung yung existing na yung nga nurse, sa isang hospital, dito sa hospital dito na quarantine. Okay.
Pero ti ang ila puloy-an ni magapabilin ni siya nga ano man kuan naton gyapon i-lockdown. O silop sila na ako. Silop. So, ano na sa birthday, from time to time, pamagturaton. So, kung ano mga kinalano nila, inapaano to sila, kung ano mga kinalano nila. Okay. Gala, take na sa aton din para mabuligan naman sila kung ano ang mga necessity na sila balay. Very good. At least na ululuhan sila kay ikaw mismo ang nagsugilan nun sa ilam, no? Oo, alawaman sila nga ano na lang to, ang conservation sa ngayaban, mapabili na lang. Okay. So, anyway, good luck, Kap. Lately, why naging man na sa imo sang kuano? Why naging man sa imo da sang recorded nga bag-o nga positive case? Why naman, so para sa gagapon daw, why sila ka, sang positive case. Okay. Ang imo schedule da sang vaccination, kumusta na? Pila na ka mga residente mo sang sumag ang nabakunahan ka? Siguro nakalambot ang mga 20%, no? Kunti, ma-schedule naman liwat next week. Sang kay nang legal sang Tuesday, about 500 persons sa marato na bakunahan dire. Damo naman. Okay. May ka hindi iya problema sa imo. Ang iba naman kapitan, sumuga problema kay ang pumuluyo, hindi mo man mapilit. Ang iba nagapili isang vaccine blan nila, Kap. Amo man sa amo no kay kung vaccine ka na siya do, bak daw white tao. So kung may extra, wala sila. So ang ipapilit lang Johnson, one dose lang. Ang Johnson, kasi ko wala naguro na bilhin. Why man niya? Atag sila. Kagti, alangan nga mamilit kay why na siyang nag-abot ni donation ng daan to? Amo nga ni donation lang to. Ito yung ligad nga may Johnson, ang 1,000 ang nalokin nila magubos ito. So namo pa rin sobra nga why na vaksinan to mga 80 pa. Hindi puli ito ramon. Gani, hindi, why tatami mo. Sinahulaton talang kung kabay pa ko sa ulihi, may mag-abot na dire o kung may ara na supply. Kap, salamat gid sa tempo mo. Sige, salamat. Okay. Sorry gid, ara pagli siya sa Aksyon Doors, si Attorney Jan, ari ka panawago, igagawon ko lang sabi. Attorney, matawag kami liwat sa imo, attorney. Tawag kami sa piyakalain niya, sige, tawagin siya. Napadala kong number, kay naalang-alang siya kay ina, Pamasahe guro si attorney dyan, i-check na lang siya. Sandiya man mo. Amo niyang yung husto. Kabalo ka sa eleksyon, kung sinong luyag mag-interest politika. Kung ako Aksyon, Oliver, kung sino gusto luyag magpapili, pasugti, papaila, basta makwalify. Depende na sa tao yan kung sino pilion lang. Ay, kasadya sini. Attorney Jan, matawag kami na sa linya mo, kay kainan, ginset ko na galing kayo daw kaalang-alang sa kainay, no? Sila nga may importante nga ginasugilanon siya. This time, chikaron to si Attorney Jan, di mo dayon giliw, abi ko gani, buwas ni ang meeting nila. Kag, di nagamat-amat tunog no? Ini siya ang ma-desider nga daw ma-file gid kaso ma-file gid siya sini nga COC sa palabuton nga bulan sang Oktubre. Why pa gid siya? Para nga ma-check ta na lang. Ara siya Attorney Jan. Sige. Katuan si Attorney Jan, why madayon? Abi ko gani piho na to buwas siling ko ari na sa diyan ni kay may ara na sila conventions makulo di pero hindi gali madayon. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline is Attorney John Orola, the former congressman of Bacolod City, kag ti subong consultant iniho nagabulig in terms sa tourism ng industriya kag hidlaw ko tingog gilawig way kami kay istoryahanay pero may importante la ko pamangkot siya karon. Attorney John, how are you? Yes, good morning. Good morning, Aksyon Hard. Good laman ko sa imo gani. Gani sila ko si Attorney John, do ginapanaguan ako subungaw.
Ang nagano, again? Siling ko si Atty. General nagapanago subong sa akong duwa yung ako ginasapak to hindi ako love subong. Ikaw pa. Atty. General nagtawag ko pala sa imo kay hindi gidya madayon na ang inyo sining convention supposedly nga do ikaw gid-invite diri sa Negros on tomorrow ina September 4. Oo. Now in a convention gin-move anay ina because there is a continuing negotiation. Okay. Sa grupo na sa sunod sa PDP laban. Aha. So tani ang suggestion is September 4 but because of the fact that there is the Kusi faction and at the same time there is also the Pacquiao faction or the Pimentel faction. So we have to resolve this first, including also the Sara group. No? So mula nagsiling na lang ang iban nga mga mayor, ang iban nga mga supporters ng PDP laban niya, can we just finish it sa September 4 and then let's call then a meeting once everything is settled. Okay. Siling ko hindi naman na importante kung nag-issue ng convention. Ang importante nga, kung tuod ni nga, hindi mag-issue man si Atty. Jan, do matilaw gid sa probinsya, do mapapili gid governor ko, no? Sabi mo, long before I joined the political arena sa Congress, nangin kandidato na ko tanay yan ni Anay Danding Kuwangko. Okay. Una ko niya posisyon as governor, ginplanuhan sa grupo sa NPC. Because nga, wala ako sa residence at that time, amo to nga wala na dayon. So, ginbutang nga na, dali na lang ko nagpatimpala sa syudad sa Bacolod. Base mo na ni Guro ang chimpo mo ang 2022, attorney? Well, natakaintindi sina, siguro, tanautan ng anay, kaya wala itong tanay ang resulta sa convention. Okay. Hindi na ko mamilit, pero kung saan o ganito, pabalon mo kami para makover na mo ng pag-file mo si Uzi, ha? Kaya, sige kasi na kay, ako niya masiling niya, wala gid man siling nga nagapatad kita, yun ako nga madlagan dito, hirapan nilagan sa Banat. Gani, man. Kung sino nauyunan sa tao, then let's support him. If government is doing well, let's support him. But if there are other alternatives nga wala nakita sa ibang matao nga dapat nakita niya, that would be another ground for another kind of selection. So ako nagabuli ko sa siyudad sa Bacolod, then I cannot abandon Bacolod, that I would like to continue the effort that can unify the dreams and aspiration of every Bacolodan and every Negrense. So, Bacolod is the capital. It is a hub. And it could be a hub for all the places in the south and north, going south and going north of Negros. So therefore, Bacolod must have a special place in coordination with the province of Negros Occidental. Sige. So in a way, wala to na muna, pero subong, kung madayon ginman, kumpleto na ang mga team ta? Kung ano? Kung madayon ang pag-file mo sini, ang team ta sa Negros, kumpleto na? Wala pa man. Wala. Baka mag-convention pa man ganin na. Convention man. Whatever ang choice nila na yan, ako I would follow. Oo. Ginapilit, naging ka pala attorney mo, siling ko galing ka, salig malago ko'y plangga mo ko mo. Sure. Oo. Dugay na, sige. Okay. Attorney, salamat, kid. Kipas posted ko na nung latest, ha? Okay. Sige. God bless. Thank you. Aksyon Hotline! Do hindi kayo magpadakop si attorney, no? Siya basta mabalad na lang after convention, ha? Filing siya si Uzi next month. Igwasin ni kumadayon mo Urola versus Lacson, no? Ang probinsya. Sino ang vice gov sa kay attorney Jan, no? Aksyon Hotline! Pwede tangaling tiyempo diri sa ato na pagpangalagan Dr. Alfred Spearman, Steam Capsule, and Ting Ako
Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat, tayong